si Mama Carly ng Cebu. Nandito naman ako sa aking tambayan sa kusina. Matagal-tagal rin po ako hindi nagluluto, no? Nagpahinga kasi yung mga gamit ko pinauwi ko na sa Pinas. So mamaya may bisita po ako, mga kasama ko sa trabaho at ang aking kumare. So magluluto po ko ngayon ng pork humba. Yes, pork humba po. So, why Carl? Iyak si Dodong. So, di ba yung pork humba ay naririnig nyo naman yan at marami na nakakalam sa pagluluto. So, ang akin naman pong version, isi-share ko lang po sa inyo kasi medyo mas masarap po itong pork humba na ito. Kasi sa amin kasi sa Cebu, ang ingredients ay simple lang. Pero ito, mas masarap po ito dahil subok ko na po ito at maraming sasarapan kung natitikman nilang aking pork humba. Kayo nangungulit ang aking junakis, ang kulit-kulit. So, yun na nga, magluluto tayo ng pork humba dahil may bisita ako mamaya ang aking kumari at aking mga kasama sa trabaho dahil pauwi na po ako ng Pilipinas. So, gusto ko lang po i-share sa inyo ang aking natutunan at ang aking version ng pork humba. So, hindi na po natin patatagalin. Ipakita ko po sa inyo ang mga ingredients ng aking pork humba. So, panoorin niyo po. Mga ingredients, 1 kilong baboy, Sprite, soy sauce, coating vinegar, oyster sauce, pineapple juice na may chunk, sibuyas, dahon ng laurel, paminta, bawang, at dried banana blossoms. So, nabibili ko sa Filipino grocery dito sa Pakala. So, tara, umpisahan na po natin. Hindi ko na po igigisa ang aking baboy kasi mamaya lalabas po ang kanyang sariling mantika. So, sobrang nakakaumay na po pag igigisa niyo pa. So, ilalagay na po natin ang ating mga sangkap. Ang bawang. Kulo-kulo lang po yan mga nanay. Huwag niyo po igisa dahil masyado na pong mamantika. So, maniwala kayo sa akin, masarap yan. Lagay na po natin ang paminta, pamintang buo, ang dahon ng laurel. Dapat maraming sibuyas kasi ang sibuyas pampasarap tsaka para mawala yung lansa ng ating pork. Yan, ilalagay na po natin ang pineapple juice. Huwag niyo po isali yung laman. Pineapple juice, pang pinali po yung mamaya pag paluto na pong ating pork humba. So, lalagyan po natin ng konting suka. Mga isang sandok na suka. So, mga 4 na sandok na soy sauce. Hindi na po tayo gumagamit ng asin. I mean, 3 pala. Kasi pwede nyo pang dagdagan mamaya baka po aalat. Kasi may ang pinali ko po tayong oyster sauce. Ayun, nilagyan ko rin po ng pamintang durog para mas mabango at mas malinamnam yung lasa. So, ngayon, hindi na po ako gumagamit ng asukal kasi matamis na po yung ilalagay natin pineapple. Saka, ang pinaka-main na sabaw po natin ay Sprite. Ayun. Sprite. Yan. Dapat tama lang ganyan. Huwag nyo masyadong damihan. So, mamaya, habang paluto na siya, tikman nyo na kung ano ang kulang. Kasi, may pangpinali po tayong oyster sauce. Kasi pag lagyan pa po natin ng asukal, baka ma-over po sa tamis at nakakaumay na. So, ngayon, pakuluan po natin yan ng 1 hour sa mahina ang apoy. Hayaan nyo po siyang kumulo ng kumulo. So, tikman nyo lang po kung ano ang kulang. Gawin ng ating pinakulo ang pork humba. So, ayan. Dapat mahina lang po ang apoy. Mamaya, tikman nyo kung ano ang kulang. After 1 hour po yan, pero mahina ang apoy. After 40 minutes natin pinakuluan, atin na munang dalawin ng ating humba. So, kitang-kita nyo naman, napakabango ng humba na ito. Masarap kasi pag malambot ang karne.
So, tikman nyo lang kung anong kulang, pero huwag nyo masyadong maalat kasi may pang pinali pa po tayong oyster sauce mamaya. So, nakita nyo naman lumapot ng ating iba, no? So, pabalikan na lang po natin mamaya. Wala pong tubig yan. Pag ang pinakatubig natin ay Sprite. Malambot na po ang ating baboy. So, ilagay na po natin yung banana blossom na ingredients natin. After 1 hour po yung napakuluan, lalagyan po natin ng konting oyster sauce. Huwag niyo po masyadong damihan. Kunti lang po. Okay? Dahil napakayami na po ng ating pork diba. So, hahaluin nyo lang. Huwag po masyadong patagalan ang pagkulo. Basta sa akin, inurasan ko 1 hour. Tapos mahinang apoy. Hinayaan ko na po siyang kumulo ng kumulo. Then, ang ating pang pinali ay ang pineapple chunk. So, ayan. Super yummy na po siya. Tikman niyo po ang inyong niluluto bago nyo tanggalin sa apoy. Perfect. Ang tamis. Hindi masyadong matamis. Hindi masyadong maalat. Perfect. Hugba na siya. So, ayun. Ilalagay na po natin ang ating pang pinali, no? Yung pineapple chunk. Huwag yung yan. Dahil bago po ito ma-overcook yung ating pineapple chunk. So, ayan. Hahaluin nyo lang. So, mga 2 minutes, pwede nyo nang i-serve. Ito na po ang ating pork humba. So, napaka-yummy po niya. Ready to serve na. Ihanda na po ang inyong bahaw. So, ayan, 1 hour po. Napaka-yummy. Hindi po kayo magsisisi kung susundin nyo ang aking payo. So, tamang-tama, hindi po ako nagbabrunch. So, tara, kain na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa aking video at na-share ko lang din po ang aking nalalaman sa pagluluto. Nasa inyo lang po kung susundin nyo o hindi. Basta na-share ko lang po kasi masarap talaga siya. So, maraming salamat. Thank you for watching.